paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, Kuya ang hapot. Mga tugang, efektibo kasubago tabi na alas 6 ninaga. Ang presyo kang mga produktong petrolyo naglangkaw po nin halos 2 pesos. Kaso bago nagkarga ako diyan sa diyan sa Petron. 46 centimos pa Kung madagdag po nin diesel sa diesel nin 2 pesos. Manggura nangon yan. Pakicheck daw tabi mga pag-iriba kung manggura na ang litro ngunyan kang diesel, buda unleaded at saka premium patang kerosene. Pakisumada daw tabi dyan sa mga gas stations, Petron as in Shell. Kung gura na ang presyo, mga tugang kan mga petroleum products, Yan po sa palibot. Gari, paano kaya? So, Secretary baga kang Energy, si Alfonso Cosi, igwaki mga akusasyon sa iya na baka daw dahil na natututukan inita. Busy na po siya mga tugang sa politika dahil lang po sa laban kan PDP. Pero pinahimuti kanya man ang siring na bagay. Nagtatrabaho man databi siya mga tugang sa Department of Energy. Pero bako ini karaw-karaw na increase na iniya. 2 pesos 5 centimos mga tugang sa diesel, 1.45 sa gasolina, 2 pesos 5 centimos sa kerosene. Buda sa LPG naglangkaw kano minaging simana. Tabi, I do not know kung may magiginibukay ng gobyerno. Siguro, baka igwa. Kung tutuyuhon mo na investigaran niyan, kaya yan, di ba? Kaya lang, gano'n dahil makinagitaw kay atensyon, mga tugang sa padago sa paglangkaw tabi kan presyo kan mga produktong petrolyo, hindi po sa tuyang nasyon. Pakicheck daw tabi nindo dyan. Kung manggura yan na, na presyo kanta. Maraman niya to. Andaw si Boy? Nyo sumubil? Si Boy? Onderan daw si Boy. Tayaon si Boy sa mobile permi. Boy? Ipitabi, yes, tabi. Isa'y kang ngunyan, Boy? Ano po kay Ans, tapos pasundo man daw po. Hindi ko na monitor tabi, ano tabi, Boy? Pasundo tabi kay Ma'am Brenda. Okay. O di sige. Sige din na muna. Iba na lang muna mag-check ang presyo kan mga yan. Kan mga produktong petrolyo. Bareta ini. Kung sa bago 41 is pagkarga ko plus 2 pesos, 47. 6, 7, 8. 48. Di ba? Magiging 48. Mga tugang ang presyo kan diesel. Anong epekto ka ini? Sa presyo kan mga sa presyo kan pamasahe, sa satuya tabi na palibot. Bata bagatios na kita, dahil lang po mga tugang sa pandemya. Buda sa rupa, naka-aggravate kayo di sa paglangkaw tabi kang iningkresan baga kibuwis ang mga produktong petrolyo sa satuya na palibot. Lalo na kung gasolina ang sa imong ikakarga sa auto mo. Kun manggura na mga tugang ang presyo mo niyan, diyan po sa mga pump o kaya sa mga gas station sa satuya tabi da palibot. Mientras tanto, aramon tamo ng mga dagdag na report hali po dyan sa luwas. Legazpi City Task Force Kalinigan fake news daw ang pagluyan nila sa pagdakop sa mga road obstruction sa Legazpi. Ako mananggad, baka mananggad iyo. Pero kadakol kayang namalat-bagat na mga auto dyan na mga nakaparada mananggad sa mga dapat bawal na lugar. Doon naman kinagiti talaga. Aramon tado ang report na yan kay Lowens Barcena. Lowens, good morning Lowens. Lowens? Come in, Lowens. Go ahead. Morning. Pinahimuti ka ni Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella ang espekulasyon madali lang tabi, Lowens, madali lang tabi. Tastasan daw tabi, Angel, ang volume kay ining monitor dito. Dahil ko na dadangog. Bata ang headset ko, matantaling ako, bungog-bungog na. Yan, okay na. Sige, tabi, Lowens, take 2, go! Tabi BP, pinahimuti ka ni Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella ang espekulasyon ka nagkakapira na lataw sa naan sa indang grupo.
sa pagdakop kan mga nagkokomitir nin double-sided parking asin mga road obstruction sa mga bako designadong area pag may evaluation sana. Ini ani pinugunambitan sa DCGB nyo sa Sinpaliwanag di Marbella. Nangunyan nga ning aldaw asin kan mga nakalis bang aldaw busy sinda sa paglibot sa syudad. Partikular na digdi sa may Washington Drive sagkod sa may EMS Barrio asin Legazpi Port District area. Para sorpresang darakopon si tahon ang mga motorista na nagpapararking sa bako dapat parkingan na nakakapagabat kan bulos din trapiko. Sigon kay Marbella, kung igwa manin kadipisilan sa pagparking, dapat ang barangay gumibo manin paagi nga ni na maglaag din mga parking designated area para dahil ninda naguguyod asin natitikitan ang mga tao kapag sinda nagsasorpresa. Pinaglinaw ni Marbella na sa kunsangon niyan dahil ninda pigtuturusan ang pag-implementar sa road clearing o garing kung naiiling na nagpapararking sa liwat sa bako designadong area pag nakatalikod na sa naman daw sa nasinda. Kaya winawarningan niya ang gabos sa liwat na gabos ini magkakaigwanin ticket asin lalaganan ng clamp oras na madakop ninda ini sa saindang paglibot-libot asin sorpresa sa mga manlain-lain na lugar digdi sa Legazpi. Pero tabi bibi digdi sa kamugtakan sa Legazpi Port District area nang malagbakat mananggat ang mga auto o kaya mga ano man na klase ng bikulo pinapararking mag-iribungan sa mga primerong agyan digdi sa Legazpi na kung minsan pag rush hour nahuhulang dahil ang tawara na ninlusutan ang ibang mga bikulo. Pero sabi ni Marbella, dahil sa naninday di matsambahan, tatalagang dadarako po nindaan mga ini. Kadakol dyan actually akong nailing na anang balat-bagat. Visible man talaga, totoo yan. Diba? Kadakol baga. Public knowledge. Oh, kung di ang araw kaya na bagay, di naman ko ta dapat ipagparabasol ang karaan di. Iyo baga. Nasa satuya na yan, ang mga nagpapark. Correct. Disiplina na yan. Iyo nga ni. Di ba? Sa satuyan naman ko tang disiplina yan na sana dahil kita magano ini na magsunod sa dapat gibohon. Correct. Ah. O, kung di kita pag matino dagit. O, pag pinabayaan. Pag pinabayaan mo maabuso. Di ba ka? Pinabayaan, dagit pa. O, tino ha, tadagit si mo. Pabayai, tabusoon ka. Di dagit baga kitang padumanan. Iyo nga ni. Damn if you don't, damn if you do. Yun na nga ni Antino ha. Tag sala kaiwal ka. Pabayaan mo, taga rin nakalayag na buradol, maski adong gigibo. O, tanan, hiling tama na ganyan, tabi, bipikara, Sir Marbella. Igwa na yung microphone, may dakulao na sound system na daradara sa truck. O, pag nakataning ka, nalimbawa, tricycle, o kaya motor, o kaya kotse, mikropono na yan, o, ika nga yung plate number, siri nga yung kayo ni, nakaparada ka sa bako designadong lugar. Iyo. So, pugman tabi. O, dagit so, driver. Iyo baga. O, pero pag pinabayaan, tararam, napabayaan ngayon. Bako na yan, pati kitang mga nagmamaniho kay private vehicle, larak man kita kayan. Oo. Tino ata dagit. Ano pa? Pabayaan ta, may igwa na kimamuda sa imo, tapi pinabayaan mo ang trabaho mo. Yan, correct. Di ka nang madumanan. Oo. Diba? Correct. Okay. Di pa paimutikan niya. Hindi talaga matabayan si Juan, si Andy. Iyo. Di pa paimutikan niya ang mga pananahot kaniba. Pero ang solusyon dyan, trabaho sana. Correct. Magtrabaho lang. Oo. Okay. So yan na sige ang tararam na sa evaluation sa nasindala tao. Kasinda daw, surprise ang nag-i-inspect mo na, nag-ticket sa mga bihikulo na dapat daw talaga pag nadakop na yan dahil nilalakan. Yeah. Okay. Roger, so yan tabi bibiyan mga dagdag na mga istoryali digi sa Legazpi Port District area. Ako po, si LBB. Salamat, Lowen. Sari po, hali po dyan sa luwas. Oy, mga tugang, ang oras natin, 3 minutos bago po magabot ang alas 8 ng aga. Hindi po sa DCGB, Happy Teacher's Day. Happy Teacher's Day po, mga tugang sa Gabos. Ngunyan pong aldaw, mga tugang din Sabado, yung mga teachers natin dyan, yung mga teachers natin dyan, digdi po mga tugang sa tuyang palibot, kakaurunon ta daw ngunyan si Senadora Loren Legarda, dating senador, Loren Legarda, gusto niyang magpaabot tabi nin mensahe sa mga teachers, ngunyan tabi na Teacher's Day. Mga tugang Buda, aramon tanaw kung anuan sa iyang mga naipasa na tabang may kinaraman po sa mga teachers, hindi po mga tugang sa satuyang nasyon sa iyang pagiging senador.
kang satuya tabi na nasyon. Buda, ano yan ano mga bagay-bagay na pwedeng magibo pa, di ba? Sa mga maabot na aldaw. Tabi, bata siya po ang pinakainot na nag-file kan sa iyang COC sa pagkasenador, mga tugang kang satuyang nasyon, ano? Didi po mga tugang sa duman sa opisina kan COMELEC, ano? Ngayon pong araw o kaso Biyernes, nag-file ini kang sa iyang COC sa COMELEC bilang senador, mga tugang kang satuya tabi na nasyon. Siyang pinakainot, yan, ay kaya lang ringing po ang sa iyang number o ringing lang, ay sandali lang Hello madam, former Senator Loren Legarda. Good morning. Yes, good morning ma'am. Si Henry po ito muli dito po sa DCGB at napapakinggan po tayo sa buong Bicol Region. Mensahe niyo po muna. Greetings sa ating mga tagapakinig, Senator Loren. Nako, World Teachers Day ngayon. Oo, Tamang-tama ang tawag mo, Henry. Oo, at gusto kong batiin ang lahat ng mga guro sa buong Kabikulan. Ay buwabati ako sa inyo. Sana'y nasa maayos kayong kalagayan at stay safe during this pandemic at kami nagbibigay pugay sa inyo sa inyong mga sakripisyo. Talagang una, marhay na aga sa lahat na nakikinig at Happy World Teachers Day at talagang ang araw na ito ay simbolo ng ating paggugunita ng mga sakripisyo ng ating mga teachers, di ba Henry? Yes po, Ma'am Loren. Pero pagdating po dyan sa World Teachers Day, sabi nyo nga kanina, Teachers Day ngayon, maring nyo hubang may bahagi sa ating mga tagapakinig at para din sa ating mga guro na kung ano po ang inyong mahalagang accomplishments po sa inyong pagiging 3 term na senador ng ating bansa at Deputy Speaker ho sa House of Representatives sa ngayong panahon po, Ma'am Loren? Buti po natanong nyo, dahil nung ako po'y senador at chairman ng Committee on Finance, ay sinimulan ko po ang pagbibigay ng cash incentive tuwing World Teachers Day ngayong October 5. I think nagsimula yun noong 2018, 19, hanggang ngayon ay buti naman, sinusunod naman ng mga senador at ng bagong chairman ng Committee on Finance, si Senator Sani Angara. Opo. Nung ako'y senador at chairman ng Finance, ay naisip ko, ba't hindi tayo magbigay ng cash incentive on World Teachers Day? Kaya nagdagdag po ako ng 800 million sa DepEd budget para magbigay sa lahat ng public school teachers ng karagdagan allowance for that day. Parang regalo. Oo nga. Tapos nung 2015, bago pa yung World Teachers Day na cash incentive, nakita ko na yung chalk allowance na tinatawag sa mga public school teachers ay 1,500 lang. Sabi ko, napakaliit. Chalk pa nun di ba? Yes. Tapos, sabi ko, increase natin. Noong 2018, ginawa kong 3,500, higit sa doble ng nadatnang kong 2015 na 1,500 lang. Yan. Tapos, yung free wifi naman sa mga SUC naman yan, sa higher education institutions. Sana'y napapakinabangan ngayon ng mga estudyante sa kolehiyo at mga teachers sa college yung linaan natin na pondo noong 2018. Yan yung 327 million para sa mga state universities and colleges para magkaroon ng free wifi. Ito ilan lang sa ating mga initiatives nung tayo po'y senador at sa Antique ngayon bilang representante ay ako po'y talagang naghanda para sa blended learning maski wala pa po nung pandemic at nagbigay po tayo ng mga IT packages, information technology packages na may mga laptop, smart TV, router, charging card, pati printer. Yan po ay napondohan po natin para sa
DepEd Antique bago pa mag-pandemic. Noong nangyari po ang pandemic 2020, Yeah. handang-handa po sila. Kaya ilan lang po yan sa ating mga inisyatiba sa Opo. lokal at saka sa nasyonal. Yeah. Yan po. At sana po ay nakakatulong po tayo. Alam ko, nung ako'y sa Senado rin, Yes. ako'y nag-file ng bill para mapataas yung entry level ng ating mga teachers. Okay. Mula salary grade 11 papuntang salary grade 15. At ito'y sinusulong pa rin natin dahil hindi pa to inaisa batas para po mataas at ipataas ang kanilang salary level entry grade. Ganun po. Oo, maganda po ang mungkahin niya, Ma'am Senator, kasi nga ngayon ang mga teachers medyo mababa pa rin ang sahod ng iba, di ba? Kung matataasan yan, malaki hong tulong sa atin at sa buong pamilya ng ating mga would-be teachers. At ngayon mga Tama teachers po kayo. natin sa ngayon. Oo. Ma'am, bukod po dyan sa mga nabanggit po ninyong initiatives, maaari nyo hubang mabanggit din sa ating mga listeners kung ano pang mga existing na batas ang naipasa na po ninyo sa sektor ng ating edukasyon? Nako, marami. Sige, babanggitin kong ilan. Opo. Yes po, go ahead. Yung alam nyong Unifast Law, Okay. ito po yung Unified Student Financial Assistance for Tertiary Education. Way back in 2015 nung ako'y senador. Layunin po ng aking batas na ito na mapalawak ang scholarship program ng ating gobyerno para matiyak po ng mga mag-aaral natin, mga Pilipino, sila ay makapag-aral, magkaroon ng access sa lalo yung mahihirap sa financial assistance. Noong 2017 naman, ako po'y isa sa mga author ng Universal Access to Quality Tertiary Education. Ito po yung free college education. At tayo po'y nagkaloob ng libreng matrikula at miscellaneous fees sa mga state universities at colleges at pati na rin ang mga local universities at colleges at pati na rin sa mga technical vocational education training, yung mga TVET programs ng TESDA. Ako po'y isa sa mga author niyan sa Senado at chairman ng Committee ng Finance na naglaan ng pondo sa unang taon na inimplement po ito. Kaya gusto ko pong palawakin at dagdagan pa ang pondo nito para mas malaki po ang miscellaneous allowance maliban po sa libreng matrikula dahil kailangan din ng internet allowance ng ating mga teachers at ng mga estudyante. Yes, lalong-lalo na po ngayon ng pandemya, di ba, Madam Senator? At saka yung iba pa nating mga kababayan, kailangan talagang ganong sistema ng komunikasyon. Siguro po kung kayo ay, mabanggit ko lang po gusto ko muna kayong i-congratulate kasi kayo yata ang pinakaunang senado, na kandidato para senador na nag-file ng COC noong Friday. Opo. Senator Lawrence. Di ba? Congratulations for that. Kayo ang Thank you. Maaga tayo, maaga tayo gumising, maaga tayo magtrabaho. Gusto natin una palagi sa trabaho. Opo. Yes. So, siguro yan, mabibigyan po ninyo ng pansin sa oras po na pagkatiwalaan muli kayo ng ating mga kababayan. Senator Lawrence? Opo. In fact, ngayon pa lang, ini-introduce ko na po yun sa budget. Sabi ko, maglagay ng internet allowance para sa teachers at pati na rin estudyante. At meron din akong one learner, one tablet program na ini-introduce sa ating budget ngayon. Opo. One learner, one tablet program. Wow. Opo. At saka free internet allowance para sa ating mga teachers. Opo. Yes, opo. Ma'am Senator, ano po ang mensahe natin sa mga guro na nakikinig po ngayon dito po sa Bicol Region? Go ahead po. Ito pong mga hamon ng pandemic ay talagang nagpakita ng ating katatagan ng ating mga teachers at nagpapasalamat po tayo sa kanila at nagbibigay pugay po sa kanila. Isang mainit na pagbati sa lahat ng mga guro po natin. Talagang mabuhay po kayo at asahan po ninyo patuloy po ako magiging kasangga at boses para po mataguyod ang mga programa at proyekto para sa karapatan at kapakanan ng ating mga guro. Nagpapasalamat ako, Henry, na makausap ka ngayon umagang to para mabati ang ating mga mahal na teachers. Yes. Marahay na aga ng muli, Diyos mabalos. Yes, good luck po sa inyo, Madam Senator. Ingat po kayo palagi. Thank you. Stay safe. God bless. Thank you. Mga tugang, former Senator Loren Legarda, siya po ang siya pala ng Senate Finance Committee ang mga nakaaging panahon. Mga tugang, para po sa kaaraman lato. Ini pala aramon kato ang teachers talaga, nangunya na World Teachers Day. Nagagamit ki mga chalk. At ang elementary ko kayo John, isus ko, Mario Jose.
Ang teacher masurat diyan sa pisara, sa blackboard, dapi ka sabi. Kung ka nag-revoke nagapara kuang katrutong ka, kaapo doon ka, Junior. Henry, yes ma'am, please erase the board. Ikaw para punas nga. Kung asthmatic ka, bako na ulang pro. Yan palan mananggad, may chalk allowance pala niyan. Di ba? So kung nakaabot ako sa college, bako na, pero ka nag-college ako yun, may chalk pa sa private school, di ba? Ngunyan, yan inabot ko naman dyan sa UST at sa Aquinas kayo, tubod sa BU. May kuha naman, Junior, may whiteboard marker na. Sa college yan bako naman siya chalk. So whiteboard marker. Pero siguro ngunyan sa public school, sa elementary, may mga chalk pa talaga. Kaya lang, siyempre, limitado na ang paggamit ko ng chalk. Talaga kitang face-to-face classes. Digdi po sa tuya na palibot. Pero look at that, problema kan mga teachers talaga na paminsan napapagastusin din sa dirin ng kwarta. Yan sana Junior, mabakal ka yan. Although ngunyan may chalk allowance pala na doble yan, Iyan na internet, bayad sa internet. Iyan na kung ano-ano pa, wifi, di ba? Nga, mapa-photocopy ka. Di naman ang pwedeng i-charge mo kung teacher ka. Mapa-photocopy ka. Magibok ka kung anong learning material na dapat i-share mo sa mga estudyante mo. Bako po talaga sa gabos talaga na oral daw. Sa gabos na oral daw na pagtukdo, lalo na pagyaong ka sa public school. Ang teacher talaga mga tugang mapapagasto. Di ba? Magkakaigwa ka talaga ki expenses mga tugang sa sitwasyon kang edukasyon niya to. Kan mga nakaaging panahon na bako pa masyado daday pang pandemya. Pero nga ningon niya na may pandemya, mailing muna lang na yung manggraray, ang mga teachers, mapa-photocopy, etc., may magkakagasto manggari in personal. Ay, nag-abot pa lang sa text ni Architect Leo. Nag-abot pa lang sa text kan sa kuyang amigo na nag-birthday pa lang kasuhapon. Ang dean kang BU Institute of Design and Architecture, Architecture and Design, yan sa Bicol University. Sabi niya, please ask the senator what is her opinion for the opening of limited face-to-face classes, in favor or not in favor, from a teacher. Iyong mananggad. Adi, Sir Leo. Sa masunod tabi, Sir Leo. Good morning, Blackboard. Sabi ni Tony. Totoo man talaga. Adi, alright. Sabi kang teacher ta, good morning. Greet ko lang po, sabi kang listener ta, greet ko lang po gabos na mga teachers na taga de La Paz, Daraga, Albay. Happy Teachers Day kay Ma'am Che, Ma'am Bing, Ma'am Fem, Ma'am Maylin, Sir June, Sir Ruel, Ma'am Yori, and sa gabos po na mga teachers. Okay. Good morning, Henry. Totoo tabi iyan na mga allowances kan mga teachers na naiabot man talaga. Thank you po kay Senator Loren, former Senator Loren Legarda. Okay? Sabi kan sa rotang listener, good morning, Henry. Ako tabi teacher. Nagigiulog talaga ako kan mga nakaaging panahon sa experience ko kang pagiging teacher. Retired na po ako ngunyan. Pero talaga dako lang sakripisyo. Pati ang pag-research kay ito, kay puan mo magduman sa library. Ngunyan baga online na, kadakol na kita ki mga sources online. Kaya medyo magianggian na ngunyan. Pero kay puan talaga mag-adapt sa tamang sitwasyon. Okay? Ito. Happy Teachers Day po sa gabos na mga taga Bicol University. From my student. Yes, okay. Good morning. Sabi niya, very important na hapot. Ano po suggestion mo sa mga gasoline station kung old stock and bunker fuels ninda? Dapat mag-increase kang old stock? Ay, sus ko, sir or ma'am, ining nag-text. Nag-apot ka pa. Dapat magakuta, pag may old stock ka, di mo dapat iyang presyuhan kang original, akan dagdag na presyo. Diba? Tayang binakal mo, yun ang dapat ang riparuhon kang mga lislador ta. Yun ang dapat na riparuhon kang mga nasyaon sa pwesto sa gobyerno ta, arog kang Department of Energy.
Di ba? Yan ang dapat na riparohon kata sa LGU kaya de mga tugang ang energy baga ang petroleum products energy yan. De ki local offices ka andigdi de ki regional offices, di ba? Ang mga local government. Pero po, inan dapat na riparohon kan mga legislative takota. Tama ka po. Ako agree ako mo sa pagriparo mo. Kung may natatada ka patabi na binakal mo na petrolyo sa baratong presyo, nataman mga tugang ta kinakaipuhan pa na presyohan mo an kan arog kay din na increase ngunyan. Di ba? Ma-increase ngunyan kidos, sobra piso, tapos supresyo mo na ginamit mga tugang na presyo yan, iba man tabi. Nataman ang gata presyo. Dapat yan may gigibuhong ka na regulasyon ang sa tuyang gobyerno. Di ba? May gigibuhon dapat na regulasyon ang gobyerno ta sa arog kang Department of Energy. Ako lang yan. So presyo tabi kan gas, di ba? Presyo kan ano pa yan, kang gabos na petroleum products diyan sa mga gas station. Di ba? Kung arog ka ng sitwasyon, nataman ang gato da iyam na monitor asin gibuhang kilay asin guidelines pung tungkol po. Tangani na day nalulugian sa tuya na mga fair man sa mga consumers. Hello? Good morning po, Henry. Yes, sir. Good morning. Ay, sir, sir, madali lang po. Sa Legazpi, Aling Manila. Ano po? Iapot ko lang po kung anong requirement aling sa Manila, mauli dili sa Legazpi. Ang till na po, sir, ang requirement taman sa na dapat may burubit-bit ka po na negative RT-PCR, saliva, or iyan na antigen para po makaabot digdi po, makalawag ka dyan sa mga checkpoints. Yung masana po, sir. Dahil man kiba? Oo. Antigen? Saliva or RT-PCR. Maski arin po sa tulong iyan, pag nag-uli ka po digdi salbay. Bisan day ka pa pong makunado, pwede. Opo, pwede. Yes po. Maski bako kang bakunado, pwede ka pong mag-uli sa tuyang probinsya o sa Legazpi. Provided po na igwa ka itong... Ano po? Basta itong sabi mong tulo, igwa kang saro. Yes po, sir. Maski arin po duman. Oo. Ay, salamat po, Sir Henry. Yes, sir. Welcome po. Welcome. Alright. Okay, yan. Ito, sandali lang reaction tayo Hali sa mga paradangog ta. Good morning, Tabi. Kada Martes nagalangkaw ang gasolina. Ay, sus ko. Totoo yan, Tabi, Father Jerry. Good morning, Tabi, amigo. Father Jerry Lagata. Totoo yan. Every Tuesday. Yan ang napagtudan. Pero garo, it seems po na dayki nagbubusis ka ini mga tugang sa satuya na mga nakapwesto ngunyan sa gobyerno. Di ba? Dayki nagbubusis ka ini ngunyan sa nakapwesto sa gobyerno ta. Dapat may nagreparo kan arog ka na bagay. O dita ang rasonin the world market. O kung sa world market may, di ba, may mga inisa ng punto kan texter ta. Binakal mo so krudo mga tugang halimbawa G's. Dakulong ka pang stock, inabot ka increase na dos. Natatay pababakal mo yung kidose. Di ba? Duman man sila nakakatiba mga tugang kidilihensya. Pero that should be regulated. Although may batas bagadaan na deregulated mga tugang oil products sa Pilipinas, oil deregulation law, di ba? May batas kaya na oil deregulation law. Pwedeng ilingunan kan mga senador buda, congressmen. Di ba? Pwedeng ilingunin na mga tugang ko nung gigipuhon dyan na, di ba? Oil deregulation law na yan. Tangani na po na dahil naaabuso ninsisay man na nasa pwesto. Lalo na ibang mga negosyante, mga tugang na iba. Diba? Ay, nako. Kaya lang, garbisi na gayod Secretary Cosi sa ibang trabaho. Migo, totoo yan. Arog kaan lalo aram nindang tas itatarago. Tapos pag nagmahal, sa kailuluwas. Bawal yan. Bawal ang sanong Smith Shop. Kamo Migo, nagpa-deliver ka ki meat products. Diba? Bako na ma-increase ka kan sa imong kwan, kan sa imong singil, sa produktong kan ipapakal mo, ipapatong mo duman so freight services, transportation expenses, mahal so krudo, mahal so arkilakan, di ba? Ipapason duman sa mga produktong
ipapabakal man sa publiko, asa katapos-tapusi mga tugang ang nagkakuan, di ba? Ang nagsakripisyo kita gabos na mga konsumidores. Kita gabos na mga konsumidores. Replacement cost po ang apod kayan. Yes, tama ka po dyan. Replacement cost. Okay. Iyan tabi mga tugang ang dapat ko ta na ilingon sa ngunyan. Okay, sandali lang. Tamay apod. Bago kita mag-commercial break ni... Ay, wala na. Okay. O sige, sandali lang magko-commercial break mo na kami. Mga tugang bago po sa iba pa ninyong reaction. Babasaon ta yan. Makalipas lang po kan mga patalastas ang mga istorya na sa indong nadangog hatod sa indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto. Ibang ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise. Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mag-text at pwedeng manalo sa Unaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Unaco product. Magrehistro. Text KSK, Reg, Name, /Province, /Address, /Store Partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales store code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales store code sa 2600. May chance ang manalo ng Suzuki APV, mga motorsiklo at marami pang iba. At store partners may chance ang manalo. Sali na! Ang kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama, 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama.
Kanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of Ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex Workies yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Look! Up in the sky! It's a bird! It's a plane! It's Super Lenny! Lagpas kalahating milyon na PPE, binigay sa aming frontliners! Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos ang nabigay na ayuda sa atin! Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal binigay sa atin nationwide! Super Lenny! Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya, Lenny Robredo. Handa kayong alagaan ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny. Itutuloy! Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ikaw ba ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat o sakit ng ulo, pagdudumi, hirap sa paghinga o iba pa? Huwag nang hayaang lumala ang iyong sakit at makahawa ng iba. Agad na mag-quarantine o isolate at kumonsulta sa inyong doktor. Maaari ding makipag-ugnayan sa inyong Barangay Health Emergency Response Teams para kayo ay mabigyan ng tamang medikal na atensyon. Pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Kung nag-aalinlangan, tumawag sa inyong Barangay Health Emergency Response Teams.
Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Binabati ko ang mga listeners natin ngayon kung nasa jeep o kung nasa biyahe kayo. Sulitin nyo na mag-ride through sa McDo at sumali sa All Wheels, All Wins Raffle Promo. Madali lang to. Step 1, mag-drive through sa McDo gamit ang kotse, motor, bisikleta at skateboard mo. Step 2, umorder ng minimum 100 pesos para makakuha ng e-raffle ticket. Step 3, isubmit ang detalye ng resibo sa McDonald's app. Step number 4, ulit-ulitin for more chances of winning a brand new Chevrolet Tracker LT Redline Edition, a Vespa Primavera, Yamaha Mio Sporty Scooters at Marlin 4 Bicycles. But wait, there's more! May mga winners din ng tire set at gift certificates from Yokohama. Talaga nga namang all wheels, all win sa McDo. Ano pang hinihintay nyo? Kita-kit sa McDonald's Ride-Thru. Promo runs from September 5 to October 29, 2021. Terms and condition apply. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 126526, Series of 2021. Alright, sandali lang bago po mga tugang sa tuya tabi na mga report, hali po dyan sa luwas, subusun ta muna sa mga reactions, Hindi po mga tugang sa tuya tabi na programa, sa text muna tayo. Sa tuya ta isus kadakol 77 pambabasahon tapalan. Okay, ito. Super Henry, tama po si Sir Nong, pero dakulo na akong resibo sa Nong Smith Shop. Dapat may parapol siya. Karne ang premyo. Sa Disyembre na lang, tapas ko. Ano tabi migo, di ba? Sa Disyembre, sa Pasko, magparapol si Amigong Nong sa Pasko para may Christmas giveaway. Yes, okay. Ay sus ko pangyayari. Lahat, good morning. Hindi po lahat ng teacher nagsushouldering sa pagpa-photocopy. Dito sa Muya, kan may face-to-face pa every one page 2 pesos, 2 pages 4 pesos. Okay. Sige po. Binayad namin mga student, libre ang pang-ulam. Hindi man paratas man sana, pag barato man makuamo ng makao ng mahal, syempre mapamahal man. Kung mahal man, makuamo ang bagsak, syempre mabagsak man. Paratas man sana, sabi kan texter ta. Panahon ni Aquino, gasoline nga ni nag-abot ki 40 liters. Kang panahon da ni Aquino, ang gasolina nag-abot nga niya ki 40 litros. Okay, sige po. Good morning. Nasaan po si Romy po, nag-retire na sa radyo. Pighanap kayo ni si Romy. Nag-retire na po si Romy sa trabaho. Happy Teacher's Day sa mga padabakong teacher sa Bangkiruhan Elementary School. Okay? Happy Teacher's Day po sa teachers from Emilina, Castuera, Ludana, ng Purok 4, Bagumbayan, Daraga, Albay. At saka Happy Teacher's Day sa Gabos tabi na teachers kan Ibalon Elementary o Central School at saka Kabangan High School. Okay, bueno. Report muna tayo. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nasa linya po si Renz Luna, Alcalde Vic Perete, as in Vice Alcalde Junji Haushan. Nag-file na kan sa indang COC ngunyan. Renz Luna, i-detalye mo.
Salamat abi BP Marina Agas na Marina Agas ng mga parantabay. Sumadugan niya nga mga bareta yung katilingan sa Comelec Daraga District Office na kung saan ayaw maging mismo si Alcalde Vic Perete maging si Vice Mayor Junji Ausian kasi nag-file na sinda kansenan Certificate of Candidacy tabi na ngunya na pagkaaga tabi abi Henry. Kaya riba ka na pag-file ni Alcalde Vic Perete si di Vice Mayor Junji Ausian iyuman ang pag-iriba man niya sa sanggunian na kung saan gabos na incumbent na municipal councilors digdi sa Banuang Candaraga. Iriba sa pag-file ang ngunyan na digdi sa Comelec District Office. Ilaon digdi gabos sa area ang mga suportadores ni Alcalde Vic Perete maging man ni Vice Mayor Junji Ausian kasi nailita man ang presensya ka nagakapirang mga kapitan sa mga barangay digdi sa Banuang Candaraga bilang pagpapailing ng suporta sa pag-file kan unambitan ng alkalde asin si alkalde sa ibong narado tabi Vic Henry ora pa man nanonotaran ngunyan na kalaban si Mayor Vic Perete ngunyan dahil anta sanggan sa ngunyan wala pa nag-file ng iba sa pagka-alkalde digdi sa Banuaan sa ngunyan kung bibilangon diinin ng si Mayor Vic asin si Vice Mayor Junji Ausian pang tulo asin pang-apat na nag-file ng COC digdi sa Comelec endot nga digdi sang pamangkin ni Governor Al si Steve Bichara na nagdadalagan bilang konsyal digdi sa Banuang Candaraga maging man si Kapitan Robinson Lubiano kan Barangay Maroy Daraga Albay na parehas independent sa pagdalagan sa pagka-konsyal digdi sa Banuang Candaraga. Kaya ilig-iling sa tabi ABP kung may magburutwa pang ibang mga kandidato anday lang taday pa man natatapos ang pag-file ng COC digdi sa Comelec. May mga bago si Mayor Vic na nasa linyada. Roger tabi AVP wala man tabi AVP pagbabago sa linyada dahil lang sa bagong kandidato bago sa ali sa incumbent. Wala tabi AVP. Gabos incumbent carry ba niya? Roger. Talaga. Okay. Bago. Okay. So yan tabi AVP. Sa ngunya na medyo disiplinado man ang napag-implementar ni minimum health protocols digdi sa Comelec dahil kita nga mismong media sa na ang pinagtutugutan na maglaog. Maging man sa mga mismong mga ma-file kay COC duwa-duwa sa na ang pinagtutugutan. Kaya ngunyan si Mayor asin si Vice mo na nag-file so tapos sa mga sasanggunian yan pa naman sa opisina sa munisipyo dahil kapag nagbaba naman yung duwa naman ang malaog digdi sa Comelec. Ayan. Okay na si Mayor Vic. Nakapile na? DDP sa laog. Okay. Nag-ano pa, may mga pinagpipirmahan pa pero yun na yun nag-file na kang COC niya. Okay. So ang ganyan din kinagliluwas pa no? Roger, wala pa na kung saan magiging kalaban niya dyan sa munisipyo. Roger. Okay. Sa tabi de Henry, magdagdag na impormasyon digdi sa luwas. Franz Luna, TZ Pinas. Salamat Renz Luna sa report hali dyan sa Daraga Albay. So nag-file po kan sendang COC sinda Mayor Vic asin si Vice Mayor Junji Ausian mga tugang sa Daraga Albay. Okay, sandali lang sa may Facebook na kita tabi Ronald. Sige na, basaon tada mo na mga tugang sa mga reaksyon sa tuya at tabi na June sa tuya at tabi na Facebook. Ngunyan tabing hapon o aga. Good morning tabi, sabi ni Javier Bonsa nasa Taytay Rizal. Good morning. Joseph Nares watching from Ginubatan Albay. Luzon Roberto, good luck po dyan sa parting Naga. Lourdes Liena Resas, Marinaga tabi. Happy Teachers Day po sa mga teachers sa Banyag Elementary School. Sabi ni Ma'am Tess de la Torre Hausian. Si Ma'am Tess teacher ini. Joey Torres Nolasco. Bawian man lang yan Sir Henry kapag tig-abutan ki rollback, sabi ni Joey Nolasco. Thank you Joey. Josefa Lozanies, Happy World Teachers Day to all teachers, especially po to the teachers of Santo Domingo High School. Okay. Yun ang mga reactions natin. Mga tugang oras, taon-taon ipapasumada ta daw ang presyo kan mga produktong petrolyo. Tigdi po mga tugang sa sa Legazpi.
City, lalo na sa mga gas station tadigdi. Makalipas lang po kay ning patalastas alas 8:37 na. An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac Uno. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado, ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir.
Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Ulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po, si Arvin Bonilla, kan Barangay Inamnan, Pequeño, Ginubatan, Albay. Nagkaklase ng Bised Math 4th year sa Republic Colleges of Ginubatan Incorporated. Grabe po ang sakuyang pasasalamat sa ako Bicol Party List. Urog na kay Congressman Saldi Esco, as in Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Huli kan pag-anduyog sa kuya para makatapos kan sa kuyang pag-aaral. Lugod, dakol pa kamong matabangan ng mga araw kong nagtikios na estudyante. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot-kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. Ngunya na pag-aaga, presyo po nin gasolina sa naggaperang gasolinhan sa Legazpi nagabot na nin 47, sagkod 63 pesos ang kada litro. Ange Galero, editalye mo. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta matapos nga ni ibotob mo niya na aldao kayo kasabagong pagkaaga ang price hike kan mga petroleum products sa tuyang kapalibutan na notaran kan DCGB News di sa sentro kan syudad kan Legazpi na ang kadaklan o mayor na mga gasolinahan di sa tuyang syudad naglangkaw ng gad na presyo kay niya sinagabot na 47 pesos sa good 63 pesos na mga presyo ng gasolina di sa tuyang kapalibutan. Enot kay ni binisita kan DCGB News an Shell gasoline station kung saan an fuel safe diesel tabi Vipendry nagabot din ng 48.6 o 48 pesos point 61 centavos mantang an V-Power diesel nagabot man sa 52 pesos point 54 centavos. An sa indang unleaded nagabot man sa 62 pesos and 4 centavos mantang an V-Power nitro nindayon
pinakamahal na nag-aabot naman o nagpatong naman sa 63 pesos susog sa paghiling niya to sa indang board kung sa inyo ng mga presyo kan sa indang mga petroleum products. Sa Petron gasoline station naman VP, ang diesel max ninda 48 pesos and 15 centavos. Ang sa indang sarupang klase ng diesel, ining turbo diesel baga VP, nag 52 pesos point 59 centavos. Sa XCS o ining unleaded, nag-aabot kita ki 62 pesos point 27 pesos. Ang mantag sarupa sa mga mayor na gasoline stations dito sa syudad kan Legazpi, binisita ta ining Caltex VP, ini ang medyo may buro-barato na... Buro-barato ang Caltex ade? Yes, 47.55 lang. Pero sa diesel duman sa kuan sa Petron Buda Shell? Ang diesel sa Petron is 48 pesos point 15 VP. Sa Shell 48.61. Sa Caltex Mangurano? Sa Caltex 47.55. May diferensya, pero ang diferensya? Mag-aawat piso man ang mga piso, di ba? Yes, per liter. Sa Caltex yan. Sa Caltex. Isang ibo not. No, ano na kung pili haralo ng diesel sa Petron Buda Caltex, ano? Tapos dumiretso ka na sa mekaniko mo. Pero pwede man gadi. Actually, pag-abot diesel, gari, pwede man yan. Pare man sa diesel yan. Pwede kayo. Diba? Pare, ang maraot, kung ang gasolina, halo mo sa diesel, yan na pwede. Yan, pwede man ang gada. Pero gari pare man sa nantang refinery ka na pigkuan, ang gari saro man lang gayon. Gulog si Kuya Boy. Kung ihalo mo kung gusto mo, diesel, halon mo ki gas. mas grabe ang gugustusan mo. Biyo-biyo pa. Ang harap ko kaya ka na kuan, unleaded. So, gin, hihalo sa soft drinks, unleaded na nga po. Kailan yan? Okay, so meaning, ang buro-baratong diesel sa Caltex? Yes. Saan na Caltex yan? Sa may bonot VP. So, di sa kanto? Yes. Okay. Sige, go. Tapos, ang unleaded nila, buro barato man kasi 61 pesos lang ini. Kumpara man sa duwang na ayotang gasoline station, mantang ining platinum, na pigapod ninda is 62 pesos. Oo. Yan, so pinakamahal na premium man? Garo premium? Yes, VP. Premium. Okay. So, VP, iyan ang tulong mayor na gasolinahan digdi sa Sudad kan Legazpi. Pero garigaw pa dyan, Angie, mas mababa. Inibagang sudig di sa kanto ang sea oil. Nagagwang mo sa sea oil. Dito na hiling sa presyo tagaro punaso. Garibang presyo nila eh. Punaso, ano yan? Ang sea oil, boda oning Eastern Petroleum. Ang Eastern VP, itong pinakabarato pala, 45.55 pesos ang diesel. Oo. Kahit kan sa auto ko gasolina pa dyan ako nagkakarga eh. Yes. Barato talagang piso dyan. Yan pala dos. Baratong dos. 45 Baratong dos. Eastern Petroleum. Yung nasa may pabalabot na VP. Actually, para rin man ang pagmaskisayin ka kumang gasolina, para rin. Kaya lang, maiba talaga ang tanugan makina paminsan. Oo. Iga man ki-diesel na ibang tanugan makina, pag natuod man sa kumahan sa argatong gasolina o diesel krudo. Yes. Okay? So di may choice na ang sa tuyang mga paradangog kung saan pwede. Yes. Maski duman sa gas sa Caltex barato kumpara sa kuan sa unleaded. Yes, VP, barato sinda. Oo. Ang barato nga kung na radyo, yan kan pariw ang presyo ka. Ano ko kay Andre Masida? Dito ka ito may pigdiscuss ako sa radyo, may sarong gas station ka itong barato ki piso. Oo. Ano ka? Nutro si Mana, pariw na. Tangaling ang nadango kong bareta, gari, pigur, natangya tarong ka ng presyo mo. Pangyari. Pero bantay talaga yan Ay walat ko na, inapot mo sinda kung nag-increase na so Caltex, baka day pa? Yes, VP, kaso bago lang ining pagkaaga nag-increase sinda daan. Nag-increase man Sabay sinda duman sa mga, so ano baga, sa ibang mga lugares hindi sa so sarabay sinda talang nag-increase sa Caltex. Yes, so pag-increase sinda, itong 46 point something. Yun na so updated anindang price ng mga gasolina. Okay. So may choice sa mga tricycle driver, mga kwanta, mga jeepney drivers Yes. Kung pwede. Okay? So yan VP, ang updated na listahan mga presyo ng petroleum products dito man sa sentro kan Sudad kan Legazpi. With buhay sa mobil at Galero, DCTV. Salamat Ange sa report. Hali dyan sa luwas. Yan po So may choice kita. Pero iga pa talaga dyan yung kinaiba. Ang sea oil. Daw garing nabisit na Angie. Ang sea oil digdi duwa. O yan sa may kanto sa may Villamor. Buda duman sa may traffic light sa Tahoe Road, Bene Imperial and Imelda Roses. Tapos yung Eastern Petroleum digdi sa may Kwan o digdi sa may Kanto, sa may Villamor. Barato dyan ang presyo ka ito kung nagkarga ko dyan kigas. Ngunyan, iga pa dyan kisa Ronald, uni sa may City,
June, sa may city. Sa may city baga, may diyang city restaurant. Kataning kang ano yan, kang Otso. Ikaw pa diyang kisaro, naga station. Tango niyan po na halangkaw ang presyo, mga tugang kan mga barakalon. Halangkaw ang presyo kan mga produktong petrolyo. Mag-explore po kita kung saan po pwede na buro-barato ang presyo na makatipid-tipid kita kay salapi o piso, mga tugang, basta po maray na klase nin krudo o kaya gasolina. Mientras tanto, Kagawad Randy Gata, dahil na po malalawos na magdalagan bilang alkalde kan Ginubatan Albay. Jimmy, nasalita sa report. Good morning, Jim. May development sa Hindi maintindihan, Jim. Hindi maintindihan ang signal mo. Redial daw tabi. Paki-redial daw. Taramonta ang bareta kung natata si Gata ay si Kagawad Randy. Dahil natabi madalagan da bilang alkalde, mga tugang kang Ginubatan. Sige na, okay na, nagbalik si Jimmy. Good morning, Henry Amburo Barato tabi dyan sa may Taisan. Buti-buti. Iyon na nga eh. Mahapot lang tabi kung paano sa mga SC na dai daw po sa master's list. Anong SC? Senior citizen? Pero may SCID. May posibilidad po bang magka-receive ka 1.5? May second batch pa ba, tabi? Iya po ta ini kay Pecos na Entiya. Apotun ta si Pecos na Entiya kay ni na napot na ini tabi kansa tuya tabi na mga senior citizen. Okay, Jim, kami Jim. Yes, salamat tabi BP. Maray na aga sa mga parantabay. Dahil na ilalawos ni Kagawad Randy Gata ang sayang nainot na plano na maglutsada ang sayang kandidatura bilang alkalde digdi sa Banuan kan Ginubatan. Matatandaan inot na nagpaluwas nin konfirmasyon ang opisyal na ini na siya madalagan sa kargong alkalde. Asin actualmente nagpasiring na siya duman kay Madam Gloria Macapagal Arroyo. Naghagad na siya kibindisyon asin itinao na sa saya sa sekreto kung paano gumana. Dahil lang niya gagamitan ito. Inagada niyang advice si former president. Hello, Garce. Sa sekreto, okay. Itinuga na sa saya sa sekreto ngaya. Tutak na. Madam President. Madam former President. Ano ang sekreto ngaya? Ara mo ngayon de, aro ka na eh. Tinuga na sa iya. Tinuga na sa iya. Ngunyan. Dahil na magagamit. Dahil na niya magagamit. Primero, nagburo barangay na siya. Pinag-apply na kuta na niya. Sa mga sekreto hali duman sa dating presidente. Alagad nagkonsiderar niya na mas mangibabaw ang relasyon pamilya kaysa sa politika. Ini sa rason na si Kagawad Chino Garcia malutsada man bilang alkalde kan Ginubatan karnal na magkadugo. Ama ni Kagawad Chino si ex-mayor Juan Garcia. Ina man ni Kagawad Randy Gata tugang kayto magtugang. Okay. Bako magayon nagkuaman kay abiso advice sa mga amigo sa mga amiga. And iba pa, maglalaban sinda parehas na posisyon, magkadugo.
O pinaorog ni Kagawad Randy Gatang umatras Dugo. na sana. Yes. May Kaysa tama man. mabring ka. Correct. So relasyon kang pamilya. Mabring ka. For medyo Magayon. na sa politika. Diyan ako believe kay ano yan, kay Kagawad Randy. Ipaorog niya ang dugo kumpara sa politika. Imay na ron mong sa group chat. Nagtarangkasa na sila sa group chat. Ganyan, barali ka na sinda. Nagkuha na, ano nga po ka, pag tuminali ka, nag-leave. Ang term ka, nag-leave nga sa GC. Nag-leave nga yan. Ngunyan palang, barali ka na. Barali ka na sila. Okay. Yan ang karayan ka. Nag-iisip. Yes. Di paurog ang pamilya kaysa sa politika. Yes. Ang politika, agi-agi man sana yan. Iyo baga, Ang para pamilya, seryoson mo yan. Nag-rival pati. Tama. Para seryoson mo na, Diyos ko. Maroton baga may kayo. Nagsarabatan ka mo sa tinambo eh. Nagtripasan ka mong iling. Siyempre, may kanya-kanya ng ambisyon na maggana. Pero unang ang mission mo, Jimmy, aramon mo kay Kagawad Gata kung ano supigtuga ni GMA. Taba ka lamang magamit sa future. Ito ka ko sa iyo. Okay. Dahil i-share na ni Kagawad Randy Gata kay Kagawad Gino Garcia. Dumaan na kayo dito, Taram. O nga sabi ni Madam. Orasyon ito. O nga tabi ang sekreto da kayan. Ang primong sino. So orasyon, ipasa na niya kay Kagawad Gino. Iyo. Okay. Nagkonsulta sinda sa mga sa mga amigo, consensus. Lalo na kapamilyar. Ayan. Atras na siya. Yes. And ang line-up niya, mali niya na siya, konsyal, kay Kagawad Gino Garcia. Very good. Okay. Yan na yan, tabi. Yes. Mas makusok ang dugo kaysa sa politika. Maray na sinyalo. Magayon yan. Baliktad yan sa ginabatan, ano? Baliktad. Sa ibabaga, nag-o-iribal talaga yan. Pipaurong ang politika kumpara sa magparamilya. Di ba? Dahil pamilya. Magturugan, naglalaban sa Makati. Nag-iriwal pati sa National Television. Di ba? Sa Kamsur. Di ba ito? Pero ngunyan, magayon yan. Magayon na development din eh. Mas pipaurong ang pamilya kaysa sa politika. Yes. Okay. Yan sabi, Jimmy na salita, dito Jimmy nyo. Salamat na Jimmy sa report. Si Ma'am Rieno Daday kasabay sa listahan kan mga senior citizen. May ID ako, 74 na. Day pa ako sa master list. Dapat apudan si Pecos kay ni. Apudan ta kay ni si Pecos. May mga senior citizen, may ID junior. Pero day ka sa listahan kan. Napano man yan? Inisyong kang ID, day ka sa master list. Ano? Ay, sus ko, may madapat magpaliwanag kay ni si amigong Pecos. Busing Pecos. Magpaliwanag ka kay ni may sarupang teksto. Ako nga niya, dahil man sa listahan, pero nga niya, may ID ako. Ay, so. Ang hapot mo niyan, matatawan ng pasinakan 1.5. Yan ang nakulang hapot. Please, walang away. Yan sus ko. Busing Pecos. Ala, ipaliwanag mo yan ha. Waring alas 9 na dito ka na maapudan. Sa aga, i-remind nindo ako kung bako dyan na hapon. So mga senior citizen tabing nagdadangog yan, i-remind nindo ako dyan na hapon ta. Anapunta si Sir Pecos. Ano ang solusyon niya kaiyan? Na-issue ang kaidi. Dito sa official na listahan. Hindi ka na kasabay sa 1.5. Isos ko. Sir, pwede tabi, matatawanan man tabi. Pwede tabi, matatawanan man tabi. O sige, apoton na kayo si Pecos, apoton na si Pecos kayo ni. Tabi, ano? Ipa-clarify ta sa iyo. Salamat! Masarang pagantabay. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Dahil pong personalan, kita naghapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init!
Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gamos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 9:02. Halik sa DCGB News Base. Ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kadagdagan ng 21 na kaso ng Delta variant ang na-detect kan Department of Health o DOH dahilan para sumakat ini sa 3,387. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na nasa kabilugan may 749 na samples poon kan Abril sa Hunyo ang ipinirarom sa sequencing. Sa nasabing numero, 288 ang Delta o ang Alpha variant, 309 cases ang Beta variant, mantang nasa 21 ang kaso kan Delta variant. Sinabi ni Vergere na kung marereparo sa datos, nagluluwas na sa panahon na ini, bako pa masyadong lakop ang Delta variant sa nasyon. Siring man mantinidong mas dakol na nairehistrong Delta variant sa National Capital Region na sinundan kan Region 3, Region 4A, Region 6, Region 9, as in Region 11. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded